Ilang taga-NCR nangahas sumanong mamasyal sa Kalinga kahit sarado pa ang turismo sa naturang probinsya. Sundan sa report. Sarado pa rin ang turismo sa Kalinga dahil sa krisis na dulot ng COVID-19. Pero ayon sa Tourism Office, may mga nangangahas pa rin umanong mamasyal sa probinsya mula sa ibang bayan. Especially those coming from the National Capital Region, we receive evidences ng mga pictures na they've been posting sa social media and everything. Upang muling maiangat ang ekonomiya ng bansa, inilunsad ang Safety Seal Program. Sa Ilocos Sur, kapag nadikitan ng Safety Seal ang isang establishmento o opisina, ibig sabihin sumusunod ito sa mahigpit na safety protocols. Bibigyan din ng karagdagang 10% operating capacity. Sila dati ti stepping stone tayo, tapno malukatan tayo ti ekonomiya. Tatagamin niya, even no nakalukat na dito establishments, manumot lang ti mapan. Kasi agboteng dan, aglagaw da nga rumwaren because they know that they might catch the infection. Samantala, unti-unti nang sumisigla ang turismo sa Barangay Labi Bungabo, Nueva Ecija. Binuksan na sa publiko ang ipinagmamalaking ilog, kung saan makikita ang makasaysayang monumento na tinawag na Pinagbarilan. Umaabot na raw sa 2,000 ang mga turista sa lugar araw-araw. Tinitiyak naman daw ng lokal na pamahalaan na nasusunod ang health protocols. Nagbabantay kami sa lahat ng papasok, sinisiguro na na-observe lahat ng protocol para masiguro na yung mga dumadating ay nakita lahat. Trace De Leon, Balitang Amyanan.